kapatid, makikilala natin ngayon ang mga tao mangingisda dati, ngayon mga big time negosyante na. Kasama natin dito si Sir Rene at si Sir Gane, kung saan magka-partner sila ngayon sa isang negosyo na ginawa nila dito mismo sa Batangas. HOH TV. Sir Gane, ano bang pwede mo ibahagi sa amin yung dinanas mo bago mo nakuha ang pagiging negosyante mo ngayon? Nagsimula ako 7 years old. Sumasama ako sa tatay ko na mangingisda. So, pag nakahuli kami ng isda, yung nanay ko naman, siya naman yung nagtitinda sa palengke. Tapos nagsimula kami mangisda, alas 4 ng madaling araw. Pagkatapos na namin makuha yung mga isda sa lambat, dinadala na ng magulang ko sa palengke, ng nanay ko. Tapos kami naman, paglinis na namin ng lambat, balik ulit kami sa palalaot uli. Mga tanghali na naman. Tapos halos hindi na kami umuwi sa bahay. Pagkatapos namin mga uli na naman sa tanghaling yan, umuwi kami mga alas 3 na ng hapon, ititinda na naman ng nanay namin sa palengke yung isdang yon. Tapos pag sa hapon na naman, aalis na naman kami mga 4 o'clock, lalaot uli, hanggang gabi na naman siya. Hanggang gabi siya, inaabot kami ng alas 8 ng gabi sa dagat. Kumaga halos hindi na kami uuwi ng bahay. Umuwi na lang kami ng bahay pag yung mga 9 o'clock na ng gabi, yung pahinga na namin. Tapos alas 4 naman, maglalaot na naman kami, gano'n. Sobrang hirap, talagang sobrang hirap. Paano nagsimula na nagkaroon ng pagbabago ang buhay? Pagkatapos na sa pangingisda, yung nag-business na ako. Pag business ko, ang pinasukan kong business is junk shop. So, yung nag-junk shop ako, kung nagkaroon ako ng mga tauhan, kumbaga, ayun, unti-unti na ako nagkaroon ng kunting puhunan, nagkaroon ako ng junk shop sa Romblon, Boracay. Lumawas ako na Maynila, nagkaroon ako ng malalaking negosyo. Meron na kayong mga ibang negosyo, mga bakery, mga resort. Tapos nagkaroon na kayong mga sariling mga sasakyan. Kaya yun, natamo ko yung mga bagay na yun. Sir, dito naman sa pamamahala ninyo ng inyong resort, paano naman ninyo ito na-achieve o paano ninyo nakuha ito? Pumili kami ng property dito sa Barangay Palaytige, Chicho Panutsutan, dito nga sa beach na to. Nagkaroon kami ng mga cottage. Ito, mga cottage na to. Tapos nagkakaroon kami dito ng bahay, property, lupa, at yun. Sir, sa mga taong nawawala na ng pag-asa ngayon, na mga nanonood ngayon sa inyo, anong pwedeng payo na pwede niyong ibigay sa kanila para mabuhayan sila ng loob sa panahon ngayon ng pandemic? Lakasan nila ang loob nila, huwag nilang isipin na hindi nila kaya. Ako lahat ng mga bagay na pagsubok naranasan ko na naranasan kong magpakamatay kasi nga gusto ko talaga na magtrabaho. Gusto ko magtrabaho at gusto ko talaga makatulong sa aking mga pamilya. Kasi nga, wala. Natutulog na lang kami. Putas pa yung aming mga bubong. Magsikap sila, sabihin nila sa sarili nila, kaya nila ito. Kaya nilang gumawa ng bagay na para makakatulong sila sa mga magulang nila. Mga katol, mga kate, ayan na po, natungayan na naman natin ang buhay ng ating kababayang si Sir Gane, kung saan lahat ng hirap ng buhay na kanyang dinanas, yan lahat ay kanyang nalampasan. Mga kapatid, kaya din natin yan kung sa tamang direksyon, sipag, at determinasyon sa buhay natin. Kakayanin natin yan. Ito po ang HOH TV. Magandang araw po sa inyong lahat. HOH TV. Please don't forget to like, comment, subscribe and hit that notification bell to update you of future videos.